Malinaw ang naging paglabag ng PNP sa ginawa nitong marahas na pagsilbi ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo C. Kibuloy ng The Kingdom of Jesus Christ noong June 10, 2024. Ito'y matapos na ipakita ng KOJC ang mga kuhang video sa mga agresibo at mapangahas na operasyon ng mga operatiba ng PNP Special Action Force at CIDG sa paglusob nito sa mga religious compounds ng KOJC ng sabay-sabay. Ayon kay KOJC Legal Counsel na si Attorney Israelito Torion, malinaw na paglabag sa ilalim ng Rule 113 ng Revised Rules of Court ang ginawang aksyon ng mga armadong kapulisan sa pagsisilbi ng warrant of arrest, bagay na sinang-ayunan rin ni Senator Bato de la Rosa. It was clear that at 3:59 a.m. they just immediately placed ladders therein and entering, breaching the walls of the KOJC. That is a violation under Rule 113, Section 11, Your Honor. Not only the service of warrant of arrest, but also search warrants. Kailangan, hindi, kailangan magpaalam ka sa may-ari ng pamamahay. Yes, Your Honor. That's Rule 126, Section 7, Your Honor. We 123. Yes. Rule 113, Section 11, insofar as warrant of arrest is concerned. Rule 126, Section 7, insofar as search warrant is concerned. Both requires prior consent before breaking into any enclosure or building, Your Honor. Yeah. Thank you. Please continue. Ilan lamang ito sa mga nabigyan ng linaw sa kauna-unahang pagdinig ng Senado sa marahas na paglusob ng kapulisan sa mga religious compounds ng KOJC. Magugunita na umani ng pagkondina mula sa iba't ibang personalidad ang naging aksyon ng kapulisan kung saan itinuring pa itong Day of Infamy ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News. Sir, there's no policeman in front of KOJC na right now sir, kami sir ay nasa kabila ng road. Sa roadside nila sir. Pwede naman natin sir tingnan ang live shot sir, may live shot yan sila. Yan ang hayagang sinabi ni Police Brigadier General Nicholas Torre III, Regional Director ng Police Regional Office o PRO 11, sa pagdinig sa Senado nitong Lunes, Agosto 5. Pinapaimbestigahan ni Senador Robin Padilla sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang ginawang marahas na operasyon ng Philippine National Police o PNP sa apat na compounds ng The Kingdom of Jesus Christ o KOJC noong Hunyo 10. Para sa KOJC, ito ay Day of Infamy dahil ilegal ang nasabing operasyon na isinagawa ng mga otoridad at mayroong ang namatay na dalawang miyembro ng Blaan Tribe sa Kitbog, Malongon, Sarangani Province dahil dito. Matapos ang insidenteng ito, araw-araw na nga nakapwesto ang kapulisan sa harap ng Central Headquarters ng KOJC. Pero sa kabila nito, nagawa pa rin ni Torre na magsinungaling. Sa katunayan noong mismong oras na sinabi niya yon, ay mayroon pa rin pulis sa tapat ng KOJC Central Headquarters dahil araw-araw nga silang nandoon. Okay, in response to what the Honorable General just said, wala daw pulis sa harap ng KOJC kasi nandoon daw sila sa kabila. Harap pa rin ang harap. Yun. Baka hindi nila alam yung harap, di nga nila alam yung fugitive. Harap pa. Sir, harap. Isa pang kasinungalingan na sinabi ni Torre ay mayroon daw mga bihikulo ng KOJC na illegally parked sa Philippine-Japan Friendship Highway sa Davao City. Pero sa katunayan ay nasa loob pa rin ito ng pag-aari na sakop ng KOJC. What we have there, sir, are KOJC buses, trucks, fire truck, backhoe that they placed in front of their gate in anticipation as a defense. They are anticipating that the police will come. So right now, sir, they are the ones who are blocking their own gate. It is not ours. They are the ones who are doing that, sir, not us. And they are the ones who had a lot of illegally parked vehicles on the highway, which until now are just tolerating to some extent just to pakisama na lang, sir. Sinabi rin ni Torre na inutusan daw niya ang kanyang mga tauhan na pumuesto sa mga madidilim na lugar sa highway malapit sa KOJC Central Headquarters para hindi raw mabahala ang mga tao. Pero para sa KOJC, iba ang epekto nito. Looking beyond the hysterics, it is admitted by the resource person, Ms. Cardona, that our policemen at night
they're looking for them in dark places. Kasi sir, nagtatago talaga ang mga pulis ko, sir. Pinatatago ko, sir, sa highway para hindi, precisely for that reason, for them not to, to alarm people. There's really no reason for us to display ourselves there. Napakarami nila dun, sir. So malayo lang ang pulis ko. Tarawa ko sa kangit-ngit. Ang anak, Juan. Yan ang police visibility. Ngit-ngit kayo, sir. Dito mo sa may pusti o kananisuga para maklaro sa mga publiko, motorista, nga police visibility. Visible ba? From the word visibility, visible mo. Dili diya sa nagtago, sir. Nianak ang ngit-ngit o. Tanawa, pasigang suga. Let there be light. And there was light. Tanawa, suga, siga. Oh, isa pa. Ring-ring-ring. Lima ka upat ka suga akong gitutok diya para mahayagan lang yun sila. Ano? Para wala yung tinaguan diri. Para mahayag ba makita na ito sa mga aktibidad. Kay police visibility, oh, hayag kayo. Ningana dapat. Hinirit pa nito rin na ang Philippine-Japan Friendship Highway sa Davao City ay mas malawak pa daw sa Commonwealth Avenue sa Quezon City at sa EDSA. The source person also admitted that we are using a private lot away. On the other side of the road, and the National Highway, sir, is a road wider than Commonwealth and EDSA. It is a very, very big road, sir. That's not something that you're very familiar with, sir, I'm very sure. Dagdag din ni Torre, napaparanoid na raw ang mga miyembro ng KOJC kahit sa presensya lang ng isang patrol car. Pero sa katunayan, hindi lang naman isang patrol car ang ipinapadala ng kapulisan para i-casing ang KOJC Central Headquarters. Kamakailan lang nagpadala ang PNP ng kanilang Special Weapons and Tactics o SWAT team bandang alas 6 ng gabi noong nakaraang Biyernes para magsagawa ng checkpoint sa Davao City National Highway sa tapat mismo ng KOJC Central Headquarters. Ito'y habang nandoon din ang Regional Mobile Force Battalion o RMFB-11. Yung ganyan na nakakover yung mukha, pwede siguro tanggalin natin yan, di ba? Para SWAT yan, sir. Dating natin. SWAT yan, sir, na madaling araw yan, sir. Hindi naman yan, sir, na para makita ng mga bata. Pag araw, sir, nakagawa siya yan, sir, or nakapatrol shirt. Ang patong-patong ng mga kasinungalingang sinabi ni Torres sa naging pagdinig sa Senado ay hindi kinayang isikmura ng kampo ng KOJC. Sir, sana huwag na lang tayo magsinungaling. Huwag niya natagdagan. Pwede ba? For once naman. Because your lie is leading to another lie. Ayaw na namin sana makinig pa ng mga kasinungalingan, no? Tama na. Kasi isa lang yung bansa natin. Inaayos natin to. Nakafocus lahat sa KOJC. Tapos sabihin ni General Torre na walang pulis sa tapat. Ang proud-proud pa niya magsabi na ipalabas yung mga live na feed. Sir, nandun kami 24 hours. Makikita nyo sa inyong screen ngayon na sa 6 po na miyembro na fully battle gear na miyembro ng SWAT. Bakit kailangan mga taga-SWAT ang gagawa ng checkpoint dito sa kalsada sa tapat ng Kingdom of Jesus Christ? Yung sinasabi ni General Torre na may mga bus, may mga bako, may mga fire truck sa tapat namin, amin yung property. Nilagay namin yun doon to deter their second wave of attack. Kasi mag-a-attack talaga sila. Kaninang madaling araw, nag-attack na sila sa isang compound na naman namin. Armed policemen were there. Ginising na naman na yung mga farmers namin na nakatutok ang baril sa kanilang mga noo. Pwede ba tumigil na yung mga kasinungalingan ninyo? Huwag niyo sabihin ko lang pulis at tone down. Sorry, pero puno na kami, sir, ha? Pasensya. Please tone down. Pero kasi they're always lying. They're lying to their teeth. My God, your officers, mga sinungaling talaga sila. Anyway, sir, sige, pakita na lang namin. Pero yun lang sinabi ko. Nag-taxi. Sir, pwede ba mag-taxi yung pulis na ang laki-laki ng armas? Taxi, tapos yung private na property sa tapat namin. Sir, doon sila pumapasok. Meron kasi kaming katapat. Sir, nakaabang kami, ha? Nandun sila, doon sila pumapasok kasi nakipag-CR daw. Ginagawa ba nilang kampo yun? Gusto ba, pwede ba? Pwede rin ba imbestigaran yun, sir? Kasi wala, pinapalibutan nila kami. Okay, ganito. Eskwila. Samantala, matatandaan na bago lang binansaga ni Davao City Mayor Baste Duterte si Torre na isang professional liar. At sa sobrang galit, dagdag din ng nakababatang Duterte na isa raw sa kanyang mga ambisyon sa buhay ang makasampal ng general. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sara Santos, SMNI News.